Tapno na pudno ti panayutaray na kayo ti taom, kanuray di kita may dadanes, may rupir da, ti kanilinteg da. Rumangay kumati daga, ket aglablabunan, agturay kumati kinalinteg, iti dayto ya pagilian. Iti panangkom ti hari, kita na kuma, at iti napanglaw may kanda iti hustisya. Dagiti marigriga tulungan na, kat parmakan na, dagiti mangirurumayan kadakwada. Agdaydayaw kumakyan ka, dagiti tattaom, iti awan patinggana. Kasi ti panagpaot, ti init ken bulan, iti ayanda. Ari kuma ti ari ti tudong agtinag iti tayak, kas arbis amang sibog iti daga at natikag. Dari kumati kinalinteg, bayat ti panagbiag na. Ada kumarang ay, agingga nga awanen ti bulan. Idaydayayo ti Apo, ti Diyos ti Israel, isulan ti makaramid kalitoy, nakaskas daaw abanag. Idaydayayo, idagnanayon, tinagloryaan na nagan na. Ket mapno kuma, ti sangalubungan, iti dayag na. Agkararag tayo. Apo Diyos sa managayat uday. Tika nga gugbayan, iti amin nga imbag. Agyaman kami, Apo, itinted mo pigsaken sa nunad. Tapno iti daytoy ngagsapa o Apo. Adtoy kami nga anak mo, nagmaymay sa kami. Tapno may kami agdayaw, ken agyaman ken ka. Agyaman kami, Apo, iti adu nga bendisyon iti biag mi. Ti panangted mo, kadagiti kasapulan mi iti naldaw. Ti panangpaimbag mo, kadagiti saksakit mi. Nga iti inaldaw nga panagbiag mi o Apo. Ada kalata, nga
nga mangilis-lisi kada kami itidapis. When apo, uray adu tinagkurkurangan mi. Uray adu ti pagbasbasuran mi ken ka. Adda kalata nga mga tartarabay kada kami. San na kami nga pulos nga baybayan. Isu apo nga sa pagkakataong ito, narito kami, O Diyos, humihingi ng kapatawaran. Patawad po. Pakawanan na kami, O Apo. Ket aramidan na kami kumaapo na makay-ayo iti sangwanam. Itiday ito nga bigat, Apo, gamit kami iti mensahe ni Pastor. Ket sapay apo nga dagitoy nga sursuro. Isuda ti gabay mi. Tapno iti kasta o Diyos. Sikati makita. Kadagiti aramid mi. Ket apo balin kami kuma. Nga garamid kadagiti banag. Mayan nurot iti pagayatan. Daytoy apo ti dawat mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Good morning. Naimbag nagsapa kada kayo aming kakabsat. Welcome to NACS United Methodist Church Ilocano Worship. Ang Ilocano Worship na mas marami ang hindi nakakaintindi ng Ilocano sa mga dumadalo. Mga kapatid, may ilang mga paalala lang po tayo sa linggong ito. Una, today we are celebrating Family Sunday. And so, ang ating mga mensahe sa linggong ito ay patungkol sa paghahanda para sa muling pagbabalik ng Panginoon at paano ito nangyayari o mangyayari sa loob ng isang pamilya. Pamilya sa ating matahanan at isang pamilya bilang isang simbahan. Yun pong titingnan natin mamaya. At meron ding isang pamilya na mag-aalay ng handog na awit para sa Panginoon at para sa atin din. Pangalawa, ngayon ding pong araw ay gaganapin ang Children's Christmas Fellowship and gift giving. Yung mga bata, pagkatapos po ng, o siguro, habang ginaganap ang Tagalog-English worship, may Christmas party ang mga bata at doon na rin nila tatanggapin ang kanilang mga regalo. Malala po ninyo yung mga pinirmahan natin, ang mga kahon-kahon, yung mga binigay natin mula sa mga pinirma natin, yun po yung mga binili para sa mga ibibigay sa mga bata. Hindi lang ng Ilocano, kundi ng buong simbahan.
Yun po yung bibigay sa kanila ngayon. Pangatlo, mamayang hapon po, ito rin ang Christmas party ng Aldersgate Fellowship. Aldersgate Service. Isama po natin sila sa ating mga panalangin din. Pangapat, sa darating po na Martes, ito po yung Christmas edition ng ating loading ministry. We welcome volunteers and donors para po sa ating loading ministry sa darating na Martes, 3:00 po ng hapon. Sunod po, sa darating na Sabado, ito po ang ating Northwest Metro Manila District Christmas Cheers. Ito po yung Christmas party para sa mga manggagawat ng kanilang pamilya sa buong distrito. Gaganapin po ito dito sa ating simbahan sa ganap na 8:00 ng umaga. And then, sa 14, sa sunod na linggo, pagkatapos po ng ating worship service, ito naman po yung Christmas Fellowship ng Ilocano Congregation or Ilocano Service. Doon po gaganapin sa Holy Club. Kung kaya't sa sunod na linggo, we encourage you not to go home immediately, pagkos sama-sama tayong magdiwang at mag-celebrate ng Kapaskuhan doon sa Holy Club. And then, kinahapunan din noon, 2:00 po sa sunod linggo, ay ang Christmas Fellowship naman ng mga kababaihan. Sa Holy Club din po ito. December 16 hanggang 24. Sa December 16 hanggang 24, ito po yung ating simbang umaga. Tuwing 5:00 po na umaga ito, 9 na umaga po ito. Sama-sama pa rin po sana tayo sa ating simbang umaga bilang paghahanda sa muling pagbabalik nating Panginoon at paghanda sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. December 21, joint worship po tayo. December 21, joint worship para sa, and then may Christmas kantata din ng ating chancel choir. At sa ganap na 3:00 ng hapon ng December 21, 3:00 po ng hapon ng 21, yan po yung sama-samang pagdiriwang ng simbahan ng Kapaskuhan or Christmas cheers dito sa simbahan natin. 3:00 po ito ng hapon sa December 21. Sa darating din po linggo, December 14, by the way, ang ating Christmas kantata naman during sa Ilocano service. Ang ating Ilocano choir ay naganda ng isang Christmas kantata bilang pasasalamat sa ating Panginoon at pagpupuri sa Kanya. Suportahan po natin ang ating choir, Ilocano choir, para sa kanilang Christmas kantata sa darating na linggo. Yan ay during Ilocano worship. Para sa ibang mga announcements, makitingnan na lang pong ating mga Nax Herald at nang alam natin yung mga schedules at iba pang mga paalala para sa atin. Pakinggan natin ngayon ang chairperson ng Nurture para sa iba pang mga paalaala. Lex? Ayan, thank you po. Good morning po sa inyong lahat. Tulad po ng nabanggit ng ating pastor, ngayon nga po, no, yung Christmas party ng mga bata kung saan gaganapin din po yung gift giving nila. And kung nabanggit nga po ni Pastor yung signature box campaign, kaya naman po on behalf po ng Whole Nurture Ministries, ako po ay personal na nagpapasalamat po sa inyong generosity and overwhelming support po sa naganap nating signature box campaign para ipambili po sa mga gift bags na ipagkakaloob po natin sa ating mga anak, sa ating mga apo ng ating simbahan. Again, maraming salamat po. Ang Diyos po ang magbalik ng inyong generosity and support po sa ating mga gawain. Pangalawa po, usapang Christmas party na rin naman po tayo. Ano? Nabanggit na rin po ni Pastor na sa darating na December 21,
Christmas cantata po tayo sa morning at sa ganap po ng 3:00 ng hapon, ay gaganapin naman po yung church Christmas party natin. So lahat po ng services from morning hanggang hapon po ay magsasama-sama po para sa ating church Christmas party. At nakikita nyo po sa ating screen yung ating pinaka-poster po, Kung mapapansin nyo, Christmas, ayan po, yan po yung pinaka-tema natin. Hindi na po tayo lalayo pa. Ang theme po natin for this year is Christmas. It's all about Christmas. Lahat po ng mga bagay or ideya or sitwasyon na naaalala nyo po or naiisip nyo tungkol sa Kapaskuhan, yan po yung ating tema for this year. At meron po tayo, of course, sa lahat po ay sana po dumating po kayo wearing your best Christmas costume dahil meron po tayong best in Christmas costume. Pwede po kayong dumating as a Christmas tree, or gusto nyo po isa kayo sa mga shepherd, or isa sa mga 3 wise men, or isa sa mga wise men. Pwede rin po kayong dumating as a gingerbread man or queso de bola. Basta all about Christmas po ay welcome na suotin nyo at ipagmalaki. At malay nyo po, isa kayo sa manalo ng Best in Christmas Costume. 2 categories po ito, isang pambabae at isang panlalaki, at sa bawat category po ay isa lamang ang mananalo. So, Best in Christmas Costume, 1 male winner at 1 female winner. So, sana po dumating kayo ng talaga namang best Christmas costume nyo po. Ikalawa po, kasama rin po sa ating Christmas party, ay ang ating Sing and Dance Contest. Ito naman po ay by group, by lay organization and fellowship. So sa mga UMM, WSCS, MAYAF, Youth, sa Ilocano Fellowship po, sa Married Couples Christian Fellowship, at sa Alders Gate, lahat po tayo ay kasama sa Sing and Dance Contest na dito. At dito naman po, meron tayong first, second, and third prize na of course, makakatanggap po ng special prizes. Kung ano po yung special prizes na yan, sama-sama po nating alamin sa ating Christmas party sa December 21, 2025 sa ganap po ng 3:00 ng hapon. Sana po kayo po dito sa Ilocano Service, sa inyong Ilocano Fellowship, maka-attend po kayo at sumali po sa ating Sing and Dance Contest. Para naman po dito, meron lamang po tayong 2 mechanics. Una, dapat syempre related po sa Kapaskuhan yung inyong performance. Pangalawa po, meron po tayong limit na 3 minutes lamang. Sa bawat performance, 3 minutes lang po. Baka po kasi na-enjoy nyo na po yung pagpa-perform, 30 minutes na pala ang nagawa. So, ililimit lang po natin ng 3 minutes per group or per lay organization po. At syempre po, dahil Christmas party, kasama po ang pagkain. Para po sa ating Christmas party, tulad po ng ating mga nakagawian the past years, ito po ay potluck. Lahat po ay ine-encourage na kung meron po kayong ma-share, pwede nyo pong dalhin. Pero para mas maging organized po ang ating pagsasalo-salo, per lay organization and fellowship din po yung pagdadala ng mga food items po. Sa Ilocano Fellowship po, makikipag-coordinate na lamang po kami sa inyo kung ano po yung na-assign na food item po para sa inyo. Ayan po. At tulad din po na nabanggit ni Pastor, ang ating Christmas party po, Christmas cheers na rin po. Ito na rin po yung pagkakataon natin para magbigay at magpakita ng pagmamahal sa ating ministerial team at sa lahat po ng mga manggagawa ng ating simbahan. So again po, that will be on December 21, 2025, 3 p.m. Sana po makasama po kayong lahat. Maraming salamat po. Thank you, Lex. Maliwanag po yung mga announcements ng ating kapatid na Lexi po ba? Sama-sama nating suportahan ang mga gawain to ng ating simbahan.
Happy birthday! Sino-sino yung mga nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito? Ayan. We have Miko Rubaya, Grace Sarmiento, JC Galinato, Maureen Joy Santos. Asan si JC? Dito ka sa harap. Maureen Joy Santos, Stephanie Yap, Aliza Zen Aguilana, Analiza Valera, Hilda Nolasco Noel Valenzuela, Maricar Chempo, Mark Joshua Lawagan, Elizabeth Del Rosario Tria, Lucia Nalyares, asan si Budra? 13. Rian Eralyn Francisco. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kalakarawan na hindi ko napangalanan o na nabanggit? Pwede po bang pumunta na kayo dito sa harapan at kayo'y aming may panalangin? Ayun, no? Kailan birthday mo, anak? 11. Magpalit kayo ni Nanay Mudra ng pwesto. Si JC 10, and then 11, tapos si Mudra 13. Wala naman kayong ibang kasama. Pwede po bang sa gitna na lang kayo? Yan. Ang problema lang sa mga nagbe-birthday ng Disyembre, minsanan yung regalo, ano? Ng birthday at Christmas. Pero sana hindi minsanan yung pagpapa-ice cream. Ano, Mudra? Sige po. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Sa harapan po namin, Panginoon, ng mga kapatid na nagdiriwang o magdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Dalangin namin sa iyo, Panginoon, pagpalain sila, pakinggan ang kanilang mga panalangin, ipagkalab ang kanilang mga pangangailangan, samahan sila patuloy sa araw-araw na paglalakbay sa pananampalataya. Kung ano man ang kanilang makahilingan sa iyo, Panginoon, ipagkalubnawa at gawin mo ito bilang regalo sa kanila. Panginoon, tinatalaga namin sila sa inyo. I-bless mo sila sa na ng mga pamilya. Ingatan sila. Pagalingin sa masakit na nararamdaman. Itong aming panalangin at pasasalamat. Amen. Happy birthday! Miyerkules, Huwebes, Sabado. Naku, parang may magpapakain sa Galiana sa Sabado, ah. Ice cream? Sige po, tinatawagan natin lahat ng mga bata na pumarito sa harapan at kayo'y aming may panalangin.
Sige po, ating i-extend ang ating mga kamay para sa kanila. Dakilang Diyos, aming Ama, sa iyong harapan narito ang mga batang ito. Lumalapit, Panginoon, at nakikita mo po ang saya at kagalakan na taglay nila sa sandaling ito. Dalangin namin, O Diyos, ang patuloy na paggabay mo, patuloy na pagprotekta, patuloy na pag-iingat at pagpapala sa mga batang ito habang sila ay lumalaki sa iyong piling at sa iyong katuruan. Pagpalain mo rin, Panginoon, maging ang kanilang mga pamilya. Sa bawat araw, Panginoon, patuloy nawa na tulungan mo sila. Ganon din, Panginoon, ikaw din ang patuloy na magkaloob ng karunungan, kaalaman, Panginoon, ng magamit nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Magamit nila, Panginoon, sa kanilang paglago bilang mga bata, bilang mananampalataya sa kanilang murang edad, O Diyos. Sa iyong harapan, Panginoon, idinudulog namin sila sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon mga kapatid, sindihan natin ang kalawang kandila ng Adbyento. There were some shepherds in that part of the country who were spending the night in the fields, taking care of their flocks. An angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone over them. They were terribly afraid, but the angel said to them, "Don't be afraid. I am here with good news for you, which will bring great joy to all the people. This very day in David's town, your Savior was born. Praise the Lord, and this is what will prove it to you. You will find the baby wrapped in a clothes and lying in a manger." Suddenly, a great army of heaven's angels appeared with the angel, singing praises to God. Glory to God in the highest heaven, and peace on earth to those with whom he is pleased. Luke chapter 2, verse 8 to 14. Today, we remember the shepherds, workers for the common good, steadfast, watchmen isolated and alone, far from the warmth of home, doing the job no one wants. And yet, God saw them, God valued them, and God declared the greatest news of all to them alone. We remember also the angels, messengers of God, who declared to the shepherds the good news of Jesus' birth and who sang, "Glory to God in the highest heaven, and peace on earth to those with whom he is pleased." We give thanks for the angels among us who untiringly proclaim God's word of peace. On the second Sunday of Advent, we light this candle as a symbol of the shepherds and the angels who renew our faith and remind us of what may be. The second candle of Advent is
on earth, and let it begin with me. Let there be peace on earth, the peace that was meant to be. With God, those our Father, children all are we. Let me walk with my brother in perfect harmony. Let peace begin with me. Let this be the moment now. With every step I take, let this be my solemn vow, to take each moment and live each moment in peace eternally. Let there be peace on earth, and let it begin with me. Palakpakan po natin ang Panginoon at palakpakan natin ang Vasquez family para sa pagsindi sa ikalawang kantilan Adviento. Thank you. Isurat ni San Pablo sa nagiti taga Roma, chapter 15, verses 4 to 13. Kastoy ti mabasa. Ta amin nga da iti nasantuan na surat, na isurat da, tapno isuro da tayo amang namnama, babaen iti anus ken pamaregta, nga inted tinasantuan na surat. Sapay kuma, tatulungan na kayo ti Diyos, apagapon ti anus ken pamaregta, tapno agtutunos kayo amang surot, iti ulidan nga pakita ni Kristo Jesus. Iti kasta, agmaymaysa ti Timekyo, mangidaydayaw iti Diyos kenama, niya po tayo a Hesu Kristo. Ngarod, kasi ti panangawat ni Kristo kada kayo, awaten yu ti maysa ken maysa, tapno may daydayaw ti Diyos. Tay bagak kada kayo, ang nagbili ni Kristo nga dipen dagiti Hudyo, tapno paneknekan na anapudno ti Diyos, ket tungpalen na dagiti karina kadagidi amma. Iti kastag daydayaw met dagiti hentil iti Diyos gapu iti asina. Kaskuna tinasantuan nga surat, ngarod idaydayaw kanto kadagiti hentil, ikantakto dagiti pagdaydayaw itinagan mo. Kunanapay, magipagrago kayo da kaya hentil, kadagiti tattao a pinili ti Diyos. Kunana manen, idaydayaw yu ti Apo, da kay amin na hentil, ipigsayo ti panagdaydayaw yu iti Apo, da kay amin at tattao. Kunapay ni Sayas, at danto umay ngagtao diti kapututan ni Jess. Mapadakkel to, amang ituray kadagiti hentil, ket isunto ti pangnamnamaan da. Sapay kuma tati Diyos sa paggapon tinamnama, punwen na kayo iti amin na rag-o, kental na, iti pamati ken kuana, tapno dumakkel na dumakkel, tinamnamayo, iti pannakabalin, ti Espiritu Santo, ti sao, ti Apo. Ang Ebanghelyo mula sa Mateo, chapter 3, verses 1 to 12, mula sa New Testament Pinoy version, at ganito po ang sinasabi. Nung time na yon, dumating si John the Baptist at nagsimulang mag-preach sa desert ng Judea. Sabi niya, magsisi kayo at talikuran ng mga kasalanan nyo kasi malapit nang dumating ang kaharian ng langit.
Si John yung tinutukoy ni Prophet Isaiah nang sinabi niya, may isang tao na sumisigaw sa desert, ihanda nyo ang daan ng Panginoon, ituwid nyo ang daanan niya. Gawa sa balahibo ng camel ang damit ni John at sa balat naman ng hayop ang belt niya. Insektong lukos at wild honey ang pagkain niya. Pinupuntahan siya ng mga tao galing sa Jerusalem, sa buong Judea, at sa mga bayan sa paligid ng Jordan River. Inamin nila ang mga kasalanan nila at binabtay sila ni John sa Jordan. Nang makita niyang maraming lumalapit na mga Pharisees at Sadducees para magpabaptize, sinabi niya sa kanila, mga ahas kayo, akala niyo ba matatakasan niyo ang pagdating ng parusa ng Diyos? Patunayan niyo muna na nagsisisi talaga kayo. Huwag niyong isipin na makakatakas kayo sa parusa ng Diyos pag sinabi niyong ancestor namin si Abraham. Sinasabi ko sa inyo, kayang gumawa ng Diyos ng mga anak ni Abraham kahit sa mga batong ito. Ngayon pa lang, nakaredy na ang palakol para pulutin ang ugat ng mga puno. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Binabaptize ko kayo sa tubig. Patunay yon ng pagsisisi at pagtalikod nyo sa kasalanan, pero may dadating na mas makapangyarihan pa kesa sa akin. Di ko nga deserve na dalhin ang sandals niya. Ibabaptize niya kayo sa Holy Spirit at apoy. Hawak niya ang kalaykay para ihiwalay ang mga ipa sa mga butil. Igagather niya sa bodega ang wheat o trigo, pero susunugin ang ipa sa apoy na hindi namamatay. Ang salita ng Diyos. Madayaw ka, O Apostol Kristo. Tenggen tayo ti mensahe ti kanta, kapo iti Nax Ilocano Choir.
Thank you, choir, sa iyong mga yapak. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa bawat pamilya, mga magulang, anak, bawat lolo at lola, sa bawat kabataang naririto. Isipin natin ang tanong na ito. Ano ang mukha ng paghihintay sa inyong tahanan? Anya ti tsuray ti panagururay iti unag iti pamilya ken iti unag ti pagtangan yung ata. Ano ang mukha ng paghihintay sa inyong tahanan? Marahil ito ay mukha ng isang inang nagbabantay sa gabi, nag-aalala para sa isang anak na wala pa sa bahay. Ito ang mukha ng isang amang nakaupo sa isang aplikasyon, naghintay ng tawag para sa trabaho na magpapakain sa kanyang pamilya. O di kaya ito'y mukha ng mag-asawang nakaupo sa pasilyo ng klinika, naghihintay ng resulta, naghihintay ng balita. O di naman kaya ito'y mukha ng isang nakahiga sa kama dahil siya ay may sakit. Mga kapatid, sa panahon ito ng Adbyento, tayo ay naghihintay. Tayo ay naghihintay. Ngunit ang ating paghintay ay hindi ito walang silbi. Hindi ito walang direksyon. Ang ating paghihintay ay may pangalan. May patutunguhan. Tayo ay naghihintay para sa Panginoon. At bago siya dumating, may isang tinig na dapat nating pakinggan. Isang tinig na nagsisigaw sa ilang, naghahanda sa daan. Hindi para sa isang holiday, kundi para sa isang hari. Ngayong Family Sunday, ang tinig na iyon ay tumatawag sa ating mga puso at sa ating mga tahanan. Ang tawag sa ilang, paghahanda ng puso sa loob ng pamilya. Sa Mateo 3, 1 hanggang 12. Sa ating leksyon, nakita natin si Juan Bautista. Wala siya sa templo, kundi nasa sentro siya ng lungsod. Makikita din natin siya sa ilang. Ang ilang ay isang lugar ng kawalan, ng pagsubok, ng paglilinis. At doon sumisigaw ang kanyang mensahe, magsisi na kayo sapagkat malapit nang maghari ang Diyos. Repent, for the kingdom of God is near. Ang hamon niya, ihanda niyo ang daraanan ng Panginoon, tuwirin niyo ang kanyang mga landas. Prepare the way of the Lord, make straight for His path. Anong kahulugan nito para sa ating pamilya? Sa ating mga relasyon sa bahay? Una, mga kapatid, makikita natin dito, ang pagsisisi ay nagsisimula sa tahanan. Ang salitang magsisi o metanoia sa Grego ay nangangahulugan ng pagbabago ng isip, ng direksyon ng buong pagkatao. Sino sa atin ang hindi nangangailangan nito sa loob ng ating mga pader? Sino ang hindi nangangailangan nito sa loob ng ating tahanan? Ang hindi naiwang sama ng loob na kumukulo. Sino sa inyo dito ang kapag nakita yung kaaway kumukulo ang kanyang dugo? Aminin natin, minsan naging ganun tayo. Na kapag nakita natin, kumukulang dugo natin, kaya't mas maigi pang wag na natin silang makita.
Dahil sasabihin natin kapag nakita natin sila, baka lalo tayong magkasala. Anong mga dapat pagsisihan natin? Ang panunumbat na naging parte na ng usapan. Sa loob ng tahanan, kapag nag-uusap tayo, may kasamang panunumbat. Sa loob ng samahan, pag nag-uusap tayo, may kasamang panunumbat. Sa loob ng simbahan, pag nag-uusap tayo, minsan may kasama ding panunumbat. Anong sabi ni Juan Bautista? Magsisi kayo. Ihanda niyo ang daraanan ng Panginoon. Ano pa yung mga dapat nating pagsisihan? At nang sa ganun, may handa natin ang daanan ng Panginoon. Ang pagpapabaya sa oras para sa isa't isa dahil pagod na o tayo'y abala. Sa loob ng tahanan, kami po bilang manggagawa hindi exempted dito. Minsan napapabayaan namin ang pamilya dahil sa dami ng gawain sa simbahan. Lalabas ka ng madaling araw, uuwi ka, gabi na. Ganon din yung ibang mga manggagawa at ibang mga trabahador. Yung iba sa atin ganon. Napapabayaan natin ating relasyon sa ating pamilya. Sasabihin natin, lahat ng ito'y ginagawa ko para sa aking pamilya. Pero saan pa ang mga yan kung sira na pala ang pamilya? Lahat ng ito'y ginagawa ko para sa Panginoon, para sa simbahan. Pero para saan pang mga yan kung sira naman na ang simbahan? Ang sabi ni Juan, magsisi na. Ihanda ang daan para sa Panginoon. Ang paghahambing ng isang anak sa kapwa niya kapatid. Ba't di mo gayahin ang ate mo? Ba't di mo gayahin ang kapatid mo? Yan ang sumisira sa pamilya. Iyan ang mga sinasabi sa atin ngayon, Family Sunday at Second Sunday of Advent, na pagsisihan natin. Kailangan harapin ang ilang ng ating puso. Ang mga tuyot na lugar ng komunikasyon, ang mga bangin ng pagkakasala. Pangalawa, si Juan ay nagbibigay ng isang napakatinding mensahe para sa atin. Sinasabi niya sa mga relihiyosong tao noon, kayong lahi na maulupong, kayong mga ahas. Lumapit yung mga relihiyoso, mga Fariseo, mga eskriba, kay Juan Bautista, kasi si Juan nagbibinyag upang sa ganun ay mapatawad ang kasalanan ng mga tao na naroon. Ang daming mga lumapit sa kanya, ilan sa mga lumapit ay mga Pariseo, mga eskriba. Ang nasa isip nila, kung gayahin nila yung ginagawa ng mga tao na magpabinyag din kay Juan, maaring magbagong tingin ng mga tao sa kanila. Pero nang sabi ni Juan Bautista sa kanila, kayong mga lahi na maulupong, anong ulupong sa Ilocano? Siyempre, ahas, ulag, karasaan. Sa Ingles, cobra or viper.
isang makamandag na ahas. Tinawag niya, inihalin tulad ni Juan Bautista, yung mga religious leaders noon na mga ahas. Pero mas matindi yung kanyang ginamit. Ulupong, vipers. Sa panahong yaon kasi, mayroon silang paniniwala na yung mga ulupong o mga vipers, upang sila'y ipanganak, they would eat out their mother's stomach. Upang sila'y makalabas sa tiyan ng kalang ina, kakainin nila yung tiyan ng kalang ina at nang sila'y lumabas. Hindi yung ipapanganak talaga as in, kundi ang paniniwala nila noon upang lumabas yung mga baby vipers or snakes, yung mga batang mga ahas, kakainin nila, bubutasan nila yung tiyan ng kalang ina, mamamatay yung ina. Ganon inihalin tulad ni Juan Bautista yung mga leaders na to. Ganon kasama. Bakit? Sapagkat naniniwala sila na sapat na ang kanilang relihiyosong linya o tradisyon. Minsan sa ating pamilya, naniniwala tayong okay na tayo dahil nagsisimba tayo, nagdadasal tayo bago kumain. Ngunit ang hamon ng Diyos ay mas malalim, mga kapatid. Magpakita kayo ng bunga na angkop sa pagsisisi, ayon kay Juan sa verse 8. Ang bunga hindi lang relihiyosong gawain. Ito ay ang tunay na pagbabago ng ugali sa sala. Pagbabago ng ugali sa hapagkainan. Pagbabago ng ugali sa samahan, pagbabago ng ugali sa simbahan. Ito ang pagiging mapagpasensya ng isang magulang, ang paggalang ng isang anak, ang pagiging tapat ng mag-asawa, ang mapagpatawad na salita sa hapagkainan, ang sinserong pakikitungo sa kapwa. At pangatlo, may babala si Juan. Sabi niya sa verse 12, nasa kamay niya ang pala upang linisin ang giikan. Ititipon niya ang trigo sa bodega, ngunit susunugin niya ang ipa. Sa bawat pamilya may trigo at may ipa. Tama po ba ako? Minsan may tinatawag tayong black sheep of the family. Ang trigo ay ang mga bagay na nagbibigay buhay, nagpagmamahal, pananampalataya, pagtitiwala. Ang ipa ay mga walang kabulang bagay na sumasakal sa atin at sa bawat miyembro ng pamilya. Pagkamasarili, inggit, kayabangan, pagkatakot. Mga kapatid, ang pagdating ng hari ay maghiwalay nito. Ang tanong ngayon sa atin ay, ano ang aking pinapahalagahan o pinapalago sa aking tahanan? Trigo ba o ipa? Mula naman sa sulat ni San Pablo, sa mga taga-Roma, makikita natin dito ang pag-asa na sa pagkawatak-watak, may solusyon. Kahit na may mga hindi pagkakaintindihan, pagkakaunawaan sa loob ng pamilya,
sa loob ng simbahan, sa loob ng samahan, may sinasabi si San Pablo na solusyon. Kung ang mensahe ni Juan ay matalas at naglilinis, ang mensahe ni Pablo sa Roma ay isang malambing na yakap ng pag-asa. At ito'y nakadirekta sa isa sa pinakamasakit na realidad ng pamilya, ang pagkawatak-watak. Ito'y nakadirekta sa isang realidad ng isang samahan, ang pagkawatak-watak. Sinabi ni Pablo, sapagkat ang mga bagay na isinulat noong unang panahon ay isinulat upang turuan tayo, nang sa gayon, sa pamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan, tayo ay magkakaroon ng pag-asa. Sa Romans 15, verse 4. Mga kapatid, ang banal na kasulatan ay hindi lamang aklat ng mga tuntunin para sa pamilya. Ito ay salamin na nagpapakita sa atin ng pamilyang wasak, mga magkakapatid na nagtatraydoran, ama o ina na naging pabaya, at kung paano ang Diyos ay gumagawa sa gitna ng gulo na yan. Binibigay nito sa atin ang pag-asa ng ating kasaysayan na hindi natatapos sa ating mga pagkakamali. Bakit? Sabi ni Pablo, nang sa gayon, sa pamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasultan, tayo'y nagkakaroon ng pag-asa. Ang pag-asa ay hindi pag-iwas sa problema. Ito ay paniniwala na ang Diyos ay kasama sa gitna nito at siya ay may pangwakas na layunin ng paglaya at pagkakasundo. Kung itutuloy nating basahin yung sulat ni San Pablo sa Roma, makikita natin dito na inilapit ni Pablo ang layunin ng Diyos. Sabi niya sa verse 7, tanggapin niyo ang isa't isa kung paanong tinanggap kayo ni Kristo sa ikalulalhati ng Diyos. Ito pala ang susi. Ang kakayahan nating magpatawad at tanggapin sa pamilya ay hindi nanggagaling sa ating sariling lakas ng loob. Ang kakayahan nating magpatawad at tanggapin sa samahan, sa simbahan, ang sino mang nagkamali o nagkasala ay hindi nanggagaling sa ating sariling lakas ng loob. Ito ay bunga ng pag-unawa na tayo mismo ay may mga kapintasan, may kasalanan, may kahinaan, may pagkukulang. At sa pagkilala sa mga ito, ay tinatanggap natin si Kristo. Ang pagtanggap na iyon ay hindi kondisyon. Hindi niya sinabing, ayusin mo muna ang sarili mo bago kita tanggapin. No. Tinanggap tayo ni Kristo habang tayo ay makasalanan pa. Ito ang kapangyarihan na dapat mangibabaw sa ating mga tahanan. Anong sinasabi ni Pablo sa Roma 5:8? At ipinakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa atin nang tayo'y makasalanan pa, si Kristo'y naman ay para sa atin. And God showed this love for us, for while we were yet still sinners, Christ died for us. Yung pagtanggap sa ating mga miyembro ng pamilya na nagkasala, nagkamali, yung pagpapatawad sa kanila ay dapat walang kondisyon. Hindi yung makakabalik ka lang sa tahanan ito, makakabalik ka lang sa pamilyang ito kapag ganito. Itong kondisyon ko, mapapatawad kita kung ganito. Kung hindi mo gawin ito, huwag mong asahang ikay aking patatawarin. Huwag mong asahang ikay makakabalik sa tahanang ito.
Anong sinasabi na sangkanta? Huwag kang mag-isip ng ano paman. Mga paliwanag mo'y di ko kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita, maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Nisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita, maging sino ka man. Mga kapatid, hindi kailangan ng ibang mga paliwanag. Hindi kailangan ng mga kondisyon bago tayo magpatawad. Hindi kailangan ng mga kondisyon bago natin tanggapin ang mga nagkamali. Hindi ito ang kinailangan nung tayo'y iniligtas ni Jesus ng Diyos. Nang si Kristo'y namatay para sa atin, wala siyang hininging kondisyon. He willingly gave up His life so that you and I may be saved. Kaya tinatawag tayo ni Pablo na magkaisa. Sa ating konteksto, tinatawag nitong magulang at anak na mga magulang at anak na na-high blood dahil sa hindi tamang ginagawa ng bawat isa. Mga magkapatid na hindi nagkikibuan, biyanan at manugang na may lamat, mga magkakasama sa samahan at sa simbahan na hindi nagkakaintindihan. Tayong lahat ay tinatawag na magkaisa sa pag-asa kay Kristo. Ang pag-asa ng Adbyento ay nakakapagbigay ng bagong kwento. Kahit anong dapat natin gawin? Ngayong linggong ito na pangalawang linggo ng Adbyento at linggo ng pamilya. Anong dapat natin gawin bilang mga pamilya naghihintay? Una, makinig sa tinig sa ilang ng inyong tahanan. Maglaan ng sandali kahit 10 minuto para manahimik at tanungin, saan kailangan ng pagbabagong landas ng aming pamilya? Anong bangin ng hindi pag-uusap ang kailangan mapuno? Anong liko ng sama ng loob ang kailangang ituwid? At gawin itong panalangin ng pamilya. Pangalawa, magsalita ng pag-asa sa halip na pagkutya. Gamitin ang mga salita ng Roma 15:13 bilang parating blessing sa isa't isa. Naway punuin kayo ng Diyos ng lahat ng kagalakan at kapayapaan sa inyong pananampalataya upang sagana kayo sa pag-asa sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sabihin ito sa asawa, sa anak, sa magulang, sa manugang, sa biyanan. Sabihin ito sa mga kasamahan sa simbahan. Naway punuin kayo ng Diyos ng lahat ng kagalakan at kapayapaan sa inyong pananampalataya upang sagana kayo sa pag-asa sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Romans 15:13. At panghuli, maganda ng physical na espasyo para sa Panginoon. Maglagay ng sangupuang bakante sa hapagkainan bilang paalaala na si Jesus ang siyang inaanayahan nating panauhin sa bawat usapan. Sa bawat pasya,
sa bawat pagtatalo. Siya ang sanga mula sa tuod ni Jesse, ang nag-iisang maaring magdala ng tunay na katarungan at kapayapaan sa ating mga puso at sa ating mga tahanan. Mga pamilyang minamahal, ang ating paghintay ay aktibo. Tayo ay naghahanda at ang pag-asa natin ay tiyak. Hindi dahil perpekto tayo, kundi dahil ang Diyos ang nagbigay ng pangako. Ang Diyos na nagbigay ng pangako ay tapat. Sa muling pagdating ni Kristo, wala nang pamilyang walang pag-asa. Wala nang ilang na hindi siya dadaanan. Ihanda natin ang ating mga tahanan. Ihanda natin ang ating sarili. Ihanda natin ang ating samahan. Ihanda natin ang ating simbahan sapagkat siya ay paparating na. Magandang umaga po sa atin at pagpalain tayo ng Diyos. Amen. Kami pastor, hindi na pintas nga mensahe, tira ito yung bigat. Katita kakabsat, kabayatan, ti panakaala na sagsagot. Denggen tayo, ti sagot nga kanta. Ngipaay kada tayo, ti Vasquez family. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promise that I cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love's strong cord, overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God.
ti Ama ken Anak kuma ken Espiritu liliwan dayawan nga ipangruna ti langit Sa iyong harapan, O Diyos, kami ay dumudulog ng may taos-pusong pasasalamat, Panginoon. Pasasalamat sapagkat patuloy na ipinapaalala mo sa amin ang aming paghahanda sa paghihintay, Panginoon, ng iyong anak na aming tagapagligtas. Salamat, Panginoon, sa patuloy na paggabay at pagpapala sa amin at bilang pagpapakita, O Diyos, ng pasasalamat ng iyong mga anak, narito ang mga handog na ito at iniaalay sa iyo. Pagpalain mo ang mga ito, Panginoon, at magamit sa ministeryo ng pagpapalawak pa, Panginoon, ng iyong kaharian sa mundong ito. Ganon din, Panginoon, pagpalain mo rin ang bawat isa sa amin at sa aming pakikiisa at paglapit sa iyong hapag, O Diyos. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ti Apo at dakada kayo, Pastamet ken ka. itangan yu dagiti puspuso yo. Dagan mi ida iti Apo. Itden tayo ti panagyaman iti Apo a Diyos tayo. Nakanatad den tayo ken kuana ti panagyaman ken panagdayaw. Isut maitutop na imbag ken maiparbeng iti kanayon ken sa dinuman nga aramiden ti panagyaman ken ka o Apo ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga. Idi rabii nga nyawat na ti bagina may pay kata kami, nangala ti tinapay, nagyaman ken ka, pinisi na ti tinapay, inted nakita dala na kinunana, alain nyo kaninyo, daytoy ti bagik ama idaton kada kayo, aramitin daytoy apakalaglagipan, kanyak. Kalpasan ti panang rabii nangala iti kopa, kat idi nakapagyaman, inted na kay tadala na kinunana. Minom kayo amin ti daytoy. Daytoy ti darak ti barutulag may parukpok gapo kada kayo. Ken kay itado. May paay ti panakapakawan ti basol. Aramidin nyo daytoy it amasansan kas pakalaglagipan kanyak. Iparukpok mo ti Santo Espiritum kada kami na ti pundi-punditoy. Ken kaligitoy asagot at tinapay ken kopa. Aramidam daytoy kada kami abagi ken dara ni Kristo
Tapno ti daytoy lubong agbalin kami abagi ni Kristo ang nasubot iti darana. Babuan ti Espiritu pakipagay kaysa na kami kan Kristo, kaniti tumugal maysa, kaniti ministeryo tayo ditoy lubong aging gatyaay ni Kristo ti maudi a panagbalegi, kat pakipagrambak kami kan kuana iti nalangitan na padaya. Gapu kan Yesu Kristo anak mo, kaniti panagtang ti Espiritu Santo iti Santo na Iglesia, kuam amin ti dayaw kan gloria, manakabali na Diyos, ita kantag na nayon. Amen. Amen. Kaput dalang may sa tinapay, titinapay apisyan tayo, sut panikiraman tayo, itibagi ni Kristo. Agyaman tayo, tababan iti kopa, may raman tayo, itidara ni Kristo. Mga kapatid, handa na po ang hapag ng Panginoon. Meron pong 3 stations tayo. Isa dito sa gitna at isa dito sa kabila. Pipila po tayo sa pagtanggap ng komunyon. Kung gusto po ninyong lumuhod pagkatanggap sa elemento, maaari po kayong lumuhod. Pag na po ninyong antayin yung queue na kainin at inumin, pagbalik nyo sa inyong mga upuan, pwede nyo na pong kainin, pwede nyo na pong inumin ang tinapay at ang katas ng ubas. Sama-sama na lang po tayo sa panalangin ng pasasalamat mamaya. Narito yung mga anak, Panginoon, silang tumanggap ng iyong katawan at dugo. Dalangin ko, Panginoon, na sa kanilang pagtanggap ng iyong katawan at dugo, maranasan nilang kabanalan.
matanggap nila ang biyaya na kanilang kailangan. Tuluyang malinis ang kanilang puso, isipan at kaluluwa. Salamat sa pagturing mo sa kanila na karapat-dapat, na kaisa mo sa pamagitan ng komunyon. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Agnanayon a Dios, agyaman kami ken ka, gapo iti daytoy na santuan na misteryo anang idatunam iti biyag mo agpaay kada kami, patgam tapno mapan kami iti lubong, babaen ti pannakabalin ti espiritum, kas itedmi ti biyag mi kadagiti sabsabali, itinagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen.
kay krus ti Kalbaryo, itaamok manubot ko sika. Ayatek Jesus, unay dayawet, biyaken silaw ko, iti amin, naman swamat tupot ti basol ko, amin dayag na ang nanayon. Tayo manalangin. Down from your glory, Lord Jesus, you came here on earth, became a lowly servant. You live, you suffered, you died for us. Mula sa iyong kaluwalhatian, O Diyos, Ikaw ay bumaba dito sa lupa, ipinanganak sa munting sabsaban, namuhay bilang isang tagapaglingkod. Nagdusa, naghirap, namatay para sa amin. Ito po ang mensahe ng aming awit sa umagang ito. Pinapaalala sa amin na sa loob ng pamilya, sa loob ng samahan, sa simbahan, mahalaga po ang pagpapakumbaba, mahalaga yung paglilingkod sa kapwa. Panginoon, patawad po. Kung minsan, nakakalimutan namin ang kahalagahan ng mga to sa aming pamilya, sa aming samahan, sa aming simbahan. At times, Lord, we tend to lord over your church. We tend to lord over our families. We tend to lord over our fellowship, our community. Forgive us. Forgive us. I-bless mong bawat pamilya na na-represent sa pagsambang ito ngayon, Panginoon, dito sa santuario, maging sa online worship. I-bless mong bawat kasapi ng bawat pamilya na na-represent sa pagsambang ito. I-bless mong bawat kasapi ng pamilya dito sa simbahan. Pag-isahin mo kami, Panginoon. Pag-isahin mo kami. Tanggalin ang anumang mga alitan. Tanggalin ang anumang mga hindi pagkakaintindihan, pagkakaunawaan.
Tanggalin ang anumang hindi na ayon sa iyong kalooban. Panginoon, ituwid kami. Ituwid ang aming pamilya. Ituwid ang bawat kasama ng aming pamilya. Ituwid ang aming simbahan. Ituwid ang aming samahan. O Diyos, nawa sa muling pagbabalik ng aming Panginoon, kami masumpungan mong handa. Kami masumpungan mong nasa tamang landas. Kami masumpungan mong nasa tamang daan. Sa panahon din ito ng panalangin, Panginoon, dalangin namin. Kami inyong hipuin at pagalingin sa masakit na aming nararamdaman. Kami inyong hawakan. Iangat mula sa kasalanan na aming kinalugmukan. Kami inyong tulungan sa mga pagsubok, problemang aming pasan-pasan. Kami inyong ingatan sa bawat gawain na aming hinaharap. Kaawaan mo kami, Panginoon. Pakinggan ang aming panalangin. Kaawaan mo kami, O Kristo. Pakinggan ang aming hiling. Kaawaan mo kami, Banal na Espiritu. Yakapin mo kami. Gawin mo kaming banal. Sa iyong banal na ngalan, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, itong aming panalangin kahilingan. Amen. Mga kapatid, pakinggan ang tinig ni Juan Bautista sa ating tahanan. Magsisi, ihanda ang iyong tahanan para sa pagdating ng Panginoon. Tanggalin ang hindi pagkakaunawaan, hindi pagkakaintindihan. Limutin ang maling nagawa ng ating kapatid, ng ating kapwa, ng ating kapamilya. Magsimula muli patungo sa kabanalan. At sa ating paghayo, taglayin nyo ang biyaya
pagpapala, kagalingan, kapayapaan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.